magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, nag-iihaw po kami ng isda. Ayan, Fresh. fresh na fresh. Kakukuha lang dito sa dagat, madilim. Ayan. Ito guys, busy po ito. Oh. Ito po yung promoter. Yan yung nakaitim na yan. Ayan. Ito po yung isda. Ayan. Bagong-bago. Guli. Yung sariwa. Yung sariwa guys. Sariwa. Huli namin guys. Oh. Ayan. Dami. Ayan guys. Pinag-party-party na namin guys. Ayan. Oh. Lalim, no? Ayan. Ihaw na guys. Diretso na to. Wala. Ayan. Diretso na to. Ito po. Yan po yung promoter. Yan. Tingnan nyo naman yung upo. Inupuan na. Nakahuli lang po. Paglawan na natin. Madugo. Okay na lahat. Tignan natin medyo manigas pa. Dito tayo sa tabing dagat guys. Ayan. Oh. Ayan. Ano pa? Madilim. Paglawan na natin. Ayan. Busy po silang naglilinis guys. Wala nang asin-asin yan guys, ano? Diretso baga na yan. Tanggal bito ka, diretso baga. Ayan. Yan. Wala na sa lubid. Wala na yan? May magagaling eh. Hinihila lang pag sunod Ah. natin. Pilipinas, di ba gano'n? Oo, magaling. Iniiwan dito. Ginagano lang, bilis eh. Pag hinihila sa malakas eh. Ano to eh? Lumahan to, di ba? Yung asasa, dilaw yun. Lumahan. Ayan. Papalitan rin agad natin yan. Ayan, pamatay na guys. Oh. Kanin na lang, ulam na. Ito po yung promoter dyan. Oh. Tamis niya, no? Pag, Tamis po nito, bagong huli. Model. isang pagkakamali niyan, baligtad siya sa tubig guys. Ganito lang po, paggabi. Pag naiinip. Libre. Oh, libre yung mamingwit. Dagat. Libre yung mag-ihaw. Pagkain. Yan. Ayan guys, kung naalala nyo yung nilalagay namin ilaw guys. Yan. Yung video ko na naglalagay ako ng ilaw. Yan yun. Ayan o. Arak o. Bagong uli. Ayan. Pinakamura na lang yata yung ano eh, yung... Amoy pa lang, ulam na. Tamban. Tamban oh. Tamban. Hindi kayo nakakadali ng tamban dito. Balik ka rin. Sunog na yan. Ouch. Wow. Malakas yung apoy. Yan o. Ano? Ito na guys. Oh. Sarap po. Kain na tayo. Yan po yung mga promotor, yung dalawa na yan. Oh. Tingnan nyo, baka Kapok lang po to, pwede na. mabangga nyo sa pasyalan yan. Ayan oh. Lalo na sa bata, yung mataba na yan. Libre. Libre ang pagkain namin sa dagat ngayon. Libre. Yan. Shoutout dyan! JTV Mix Vlog! Wow, sarap. Kain tayo, kain. Yan oh, bagong-bagong uli. Tapos na wala nasa pagbago. Saan natin lalagay? Wala tayong plato. No?
Papel. Sarap nito guys, oh. Kulang na lang nito, pantulak. Yung pantulak na may tama. Pala may soft drinks tayo. Oo. Wala kaya ang plato? Kuha muna na pati soft drinks. Soft drinks, no? Oh. Naku, si babe. Wala akong... Yan, kumakain na po yung mataba. Oh. Kaya po tayo. Tabi. Yan. Dito po sa tabing dagat yan guys. Yan, madilim, wala kang makita oh. Yan, sarap ng kain niya oh. Panalo. Bagong isda guys, ayan oh. Tabis. Ayun pa, may iniihaw pa dun oh. Ayan oh. Oh, ayan, papayrox pa. Fireworks pa, oh. Oh, ayan oh guys, bago pa yan oh. Oh, magsasawa sila ngayon sa isda. Hanggang alas 5 daw ng madaling araw sila magmumukbang ng ano, isda. Ayan guys oh. Ayan, oh. Punta pa. Maya-maya niyan, may isda na dyan. Ito pa yung iba. Baka po siya mo yun. Ano? May ako ulit. Sarap ng kain nito oh. Nagbalik na. Oh, laki na ng tiyan oh. Kami talang ka rin. Sa kabila. May ako na naman. Tapos may balik na. Ayan. Ito oh. Oh.